Hello! Naninilaw ba si baby? Pag-uusapan natin kung ano ang posibleng dahilan ng kanyang paninilaw, kung ito ay delikado, at kung paano mawawala ang kanyang paninilaw. At kung kailan ito dapat nang ipag-alala at dapat nang dalhin sa doktor ang sanggol na naninilaw. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga sanhi ng paninilaw ng isang sanggol at ang mga lunas nito. Ang paninilaw ng mata at balat ay dahil sa bilirubin. Ano ba ang bilirubin at saan ito galing? Ang bilirubin ay nanggagaling sa isang natural na proseso na nangyayari sa katawan. Ang prosesong ito ay ang pagkamatay ng mga red blood cells. Ang red blood cells ay siyang dahilan kung bakit ang dugo natin ay kulay pula. Gaya ng ibang cells sa katawan natin, sila ay may limitadong buhay. Sa ating matatanda, ang buhay ng red blood cells ay mga 120 days. Sa mga bagong anak na sanggol, mas maigsi ang buhay ng mga red blood cells. Araw-araw, gumagawa tayo ng bagong red blood cells para mapalitan ang mga namamatay na red blood cells sa ating katawan sa araw-araw. Sa loob ng red blood cells ay may hemoglobin na siyang tagadala ng oxygen sa iba't ibang parte ng ating katawan. Kapag namatay na ang mga red blood cells, ang hemoglobin na galing sa loob ng mga ito ay gusto nang itapon ng ating katawan. Para matanggal sa katawan ang hemoglobin na galing sa mga namatay na red blood cells, ang hemoglobin ay ginagawang bilirubin. Ang hemoglobin ay ginagawa munang indirect bilirubin o IB. Ito ay tinatawag din na unconjugated bilirubin at dati ang tawag dito ay B1. Ang indirect bilirubin ay dadalhin sa atay, kung saan ito naman ay gagawing direct bilirubin o DB. Ito ay tinatawag din na conjugated bilirubin at dati tinatawag din itong B2. Karamihan sa direct bilirubin na ginagawa ng atay ay isinasama ng atay sa iba pang mga kemikal at sama-sama ang mga itong padadaluyin sa mga tubo galing sa atay papuntang bituka. Kaya, ang bilirubin ay matatanggal na sa loob ng katawan dahil ito ay pupunta na sa bituka at sasama sa tae, palabas na katawan. Bilirubin ang nagbibigay ng kulay sa tae. May kaunting porsyento ng direct bilirubin na hindi inilalabas sa bituka, bagkus ang mga ito ay lumalabas galing sa atay papunta naman sa dugo. Dadalhin ang mga direct bilirubin na ito sa kidneys at isasama sa ihi, kaya kulay dilaw ang ihi natin. Ano ang karaniwang dahilan ng paninilaw ng sanggol? Ang sanggol na nasa sinapupunan ng nanay ay mas mataas ang concentration ng red blood cells sa dugo kaysa sa ating mga matatanda. Pero, ang buhay ng kanilang red blood cells ay mas maigsi. Kaya, ang bagong anak na sanggol ay maraming namamatay na red blood cells. Kaya, marami silang hemoglobin na nagiging indirect bilirubin. At, ang mga indirect bilirubin na ito ay dinadala sa atay para gawing direct bilirubin. Kaya lang, hindi pa mabilis magtrabaho ang atay ng mga sanggol. Kaya, mabagal ang pag-convert o paggawa ng direct bilirubin galing sa mga indirect bilirubin na galing naman sa mga namatay na red blood cells. Kaya, ang mga indirect bilirubin ay parang nakapila
at naghihintay na sila ay maasikaso ng atay at magawang direct bilirubin. Ang mga indirect bilirubin na hindi agad nagagawang direct bilirubin ng atay ay nananatili sa dugo at umiikot sa katawan at sila ay nade-deposit sa iba't ibang parte ng katawan. Kaya ito ang dahilan na nagiging madilaw ang mata at balat ng sanggol. Sa paglipas ng mga araw, bumibilis ng magtrabaho ang atay. Mas marami ng indirect bilirubin ang nagagawang direct bilirubin. Kaya, kumukonti na ang naiiwang indirect bilirubin sa dugo at unti-unting nawawala ang paninilaw ng sanggol. Kung hindi naman sobra ang paninilaw ng sanggol, ibig sabihin, hindi naman gaanong madaming bilirubin ang naiipon sa dugo at katawan. Kapag ganito, hindi naman ito delikado, basta ang sanggol ay walang ibang simptomas. Ang sanggol ay maayos na kumukonsumo ng gatas, walang lagnat, masigla, at mukha namang walang ibang problema bukod sa paninilaw. Kailan karaniwang naoobserbahan ang paninilaw ng sanggol? Ang natural na paninilaw na dahil sa pagkamatay ng mga red blood cells ng bagong anak na sanggol o yung tinatawag natin na physiologic jaundice ay makikita simula sa ikatlong araw ng buhay hanggang sa mga ikapitong araw ng buhay ng sanggol. So, 3 days old hanggang 7 days old, pwedeng naninilaw ang sanggol. Sa panahong ito, bumibilis na ang pagtatrabaho ng atay, kaya mawawala na ang paninilaw ng sanggol. Kapag premature o preterm ang sanggol o ipinanganak ng kulang sa buwan ng sanggol, mas mabagal pa ang pagtatrabaho ng kanyang atay. Kaya, maaaring magsimula ang kanyang paninilaw ng mas maaga. Pwedeng ikalawang araw pa lang ng buhay ay naninilaw na siya. At pwede ring mas matagal ang kanyang paninilaw. Kaya pwedeng umabot hanggang ikasampung araw ng buhay ang kanyang paninilaw. So, ibig sabihin, mula 2 days old hanggang mga 10 days old ay naninilaw ang premature o preterm na sanggol. Kapag ang sanggol ay nagbe-breastfeed, pwedeng mas matagal din ang kanyang paninilaw dahil mayroong substance sa breast milk na pwedeng makaapekto sa metabolismo ng bilirubin. Kaya, pwedeng humaba ang panahon na naninilaw si baby. At minsan, ito ay umaabot ng ilang linggo. Paano malaman kung naninilaw ang sanggol? Makikita ang paninilaw sa mata ng sanggol. Bukod dito, makikita rin ang paninilaw sa kanyang balat. Paano malalaman kung may paninilaw din ang kanyang balat? Gamit ang inyong hintuturo, diinan ang noo ng sanggol. Kung sa pag-angat ng inyong hintuturo ay may bahid paninilaw ang balat na pinanggalingan ng inyong hintuturo, ibig sabihin may paninilaw na sa balat ang sanggol. Ano ang lunas sa natural na paninilaw ng sanggol o yung tinatawag na physiologic jaundice? Para sa mga sanggol na kung saan ang paninilaw ay dahil sa natural na proseso ng pagkamatay ng mga red blood cells at walang ibang mga simptomas o sakit, ang pagpapaaraw ng sanggol ay makatutulong sa pagbabawas ng kanilang paninilaw. Paano ito nakakatulong? Kasi kapag ang indirect bilirubin sa balat ay tinamaan ng araw, ito ay nagiging ibang isomer o ibang tipo ng bilirubin. Itong tipo ng bilirubin na ito ay nakakalabas sa katawan sa pamamagitan ng pagsama sa tae at sa ihi. Pero hindi na ito kailangang gawing direct bilirubin ng atay. Diretso na itong nakakalabas sa tae at sa ihi. Kaya, mas mabilis bababa ang dami ng indirect bilirubin sa katawan ng sanggol na magreresulta sa mabilis na pagkawala ng paninilaw niya. Paano magpaaraw ng isang sanggol? Una, kailangan hubaran ng sanggol dahil mas maraming balat ang matatamaan ng araw, mas maraming indirect bilirubin
ang magiging tipo ng bilirubin na makakasama sa tae at ihi nang hindi kinakailangang gawing direct bilirubin ng atay. Pwede rin naman natakpan ang diaper area ni baby. Paarawan ng sanggol habang siya ay nakatihaya. Iposisyon ang kanyang ulo kung saan sumikat ang araw para hindi siya masilaw sa araw kung bubuksan niya ang kanyang mga mata. Paarawan ng sanggol sa loob ng 10 hanggang 15 minuto, tapos idapa na ang sanggol para maarawan din ang balat niya sa likod. 10 hanggang 15 minuto ulit ang pagpapaaraw sa likod. Siguraduhin na hindi natatakpan ng ilong ng sanggol para siya ay makahinga ng maayos. Paarawan si baby araw-araw. Suma total na mga 20 hanggang 30 minuto kada araw. At pwede itong gawin mula 6:30 ng umaga hanggang mga 8:00 ng umaga para hindi pa masyadong mainit ang araw. Pwede itong gawin kahit maulap ang panahon. Kailan kailangang mag-alala tungkol sa paninilaw ng isang sanggol at kailan ito dapat imbestigahan? Una, kapag ang sanggol ay naninilaw na sa unang araw pa lang ng kanyang buhay. Kapag ang sanggol ay naninilaw na sa unang 24 oras ng buhay, ito ay hindi na dahil sa natural na proseso ng pagkamatay ng mga red blood cells ng sanggol. Ang paninilaw ay maaaring dahil sa kalat at malalang impeksyon. O kaya, maaari rin naman na ito ay dahil sa sobrang daming red blood cells ng sanggol ang namamatay. Pwedeng may sakit sa dugo ang sanggol o kaya ay maaaring merong blood group incompatibility sa pagitan ng dugo ng nanay at ng dugo ng sanggol. Ang ibig sabihin nito, ang nanay ay gumagawa ng mga antibodies kontra sa mga red blood cells ng sanggol. Pwedeng mangyari ito kapag ang nanay ay may blood type O, pagkatapos ang kanyang sanggol ay hindi blood type O. Kaya ang nanay ay gumagawa ng mga antibodies kontra sa mga red blood cells ng sanggol. Inaatake ng mga antibodies na ito ang mga red blood cells ng sanggol. Kaya ang mga red blood cells ay pumuputok at namamatay ng mas maaga kaysa sa natural na nangyayari. Kaya unang araw pa lang ng buhay ng sanggol, naninilaw na ito. Sa mas malalang pagkakataon, merong mga sanggol na madilaw na paglabas nila sa sinapupunan ng nanay. Kaya, kapag ang paninilaw ng sanggol ay nagsimula sa unang araw pa lang ng kanyang buhay, siya ay kailangang maimbestigahan para malaman ang dahilan ng kanyang paninilaw at mabigyan siya ng tamang lunas. Pangalawa, ang sanggol ay mayroong sobrang paninilaw. Ibig sabihin, kahit pinapaarawan mo na ang sanggol, ay parang hindi nababawasan ang kanyang paninilaw at parang lalo pang nagiging mas matingkad ang pagkadilaw ng sanggol at umaabot na sa tiyan at hita pababa sa talampakan ang kanyang paninilaw. Ang paninilaw kasi ay nagsisimula sa mata, tapos sa mukha, pababa sa dibdib, sa tiyan, hanggang umabot sa hita at paa. Ang mga mas mababang parte ng katawan tulad ng hita at paa ay nagiging madilaw kapag mas dumadami na ang bilirubin sa katawan. Paano malalaman kung hanggang saan ang paninilaw ng sanggol? Gamit ang hintuturo, diinan sandali ang bandang gitna ng dibdib ng sanggol. Sa pag-angat ng iyong hintuturo, tingnan ang balat na pinanggalingan ng iyong hintuturo. Karaniwan, ito ay makikitang mas maputla ang kulay. Kung may bahid na paninilaw ang balat na pinanggalingan ng iyong hintuturo, ibig sabihin ang paninilaw ng sanggol ay abot hanggang dibdib. Ulitin ang prosesong ito sa tiyan, hita at binti ng sanggol upang malaman kung hanggang saan ang kanyang paninilaw. Kung ang paninilaw ng sanggol ay umabot na sa kanyang tiyan o kaya ay sa kanyang hita at binti, mas mabuting dalhin mo na ang sanggol sa iyong pediatrician para siya ay ma-examine at maimbestigahan ang kanyang paninilaw.
Kapag sobra ang paninilaw ng sanggol, ibig sabihin sobrang taas ng bilirubin sa katawan niya. Kailangang maimbestigahan kung anong klaseng bilirubin ang mataas sa dugo ng sanggol para mabigyan ng nararapat na lunas. Kapag ang indirect bilirubin ang siyang sobrang taas, ang delikadong komplikasyon nito ay ang pagpunta ng indirect bilirubin sa utak ng sanggol na maaaring magresulta sa permanenteng kapansanan ng sanggol at pwede rin niya itong ikamatay. Ang sobrang taas ng indirect bilirubin ay maaaring mangyari kapag napakaraming red blood cells ng sanggol ang sabay-sabay na pumuputok at namamatay. Ito ay maaaring dahil sa pag-aatake ng mga antibodies galing sa nanay o dahil sa iba pang sakit sa dugo. Mas maraming namamatay na red blood cells, mas maraming hemoglobin ang nagiging bilirubin na siyang dahilan ng sobrang paninilaw ng sanggol. Kapag sobrang taas ng indirect bilirubin, ang sanggol ay kinakailangang sumailalim sa tinatawag natin na phototherapy. Ang phototherapy ay ang paggamit ng espesyal na mga ilaw para makatulong sa mabilisang pagbaba ng indirect bilirubin sa katawan para mapababa ang posibilidad na magkaroon ng komplikasyon sa utak ang paninilaw ng sanggol. Ang phototherapy ay hindi lunas kapag direct bilirubin ang sobrang taas. Kaya, kailangang maimbestigahan ang dahilan ng paninilaw para mabigyan ito ng nararapat na lunas. Kabilang sa mga posibleng sanhi ng mataas na direct bilirubin ang hepatitis o ibang impeksyon at iba pang sakit sa atay. Posible rin na may bara sa mga tubo ng atay. Pangatlo, ang sanggol ay mayroong iba pang simptomas maliban sa paninilaw. Kabilang na dito ang pagiging matamlay, ayaw uminom ng gatas, o kaya ay may lagnat, o nagsusuka, may pag-ubo, at iba pang mga simptomas. Kapag may mga ganitong simptomas ang sanggol, napaka-importante na siya ay magawa ng mga laboratory tests dahil maaaring meron siyang malalang impeksyon na nangangailangan ng matatapang na gamot kabilang na ang mga antibiotic. Pang-apat, ang sanggol ay mahigit ng 2 linggo ang edad pero naninilaw pa rin. Bagamat sinabi natin kanina na pwedeng tumagal ang natural na paninilaw ng sanggol kung siya ay nagbe-breastfeed, kapag lumampas na sa 2 linggo ang paninilaw ng isang sanggol, mas mabuting magawa na siya ng mga laboratory tests para malaman ang dahilan ng matagal niyang paninilaw kahit siya ay nagbe-breastfeed, para makasigurado na walang ibang mas malalang dahilan ang matagal na paninilaw ng sanggol, tulad halimbawa ng hepatitis o ibang impeksyon o kaya ay biliary atresia. Ang biliary atresia ay kondisyon kung saan hindi tumubo ng maayos ang ibang parte ng mga tubo mula atay papuntang bituka. Dahil dito, ang bilirubin at iba pang kemikal galing sa atay ay hindi makalabas papuntang bituka. Dahil hindi makalabas ang direct bilirubin sa bituka, mas maraming direct bilirubin ang mapupunta sa dugo. Ang mga direct bilirubin na ito ay iikot sa katawan at madedeposit sa iba't ibang parte ng katawan. Ito ang siyang magiging dahilan ng paninilaw ng mata at balat ng sanggol. Dagdag dito, dahil mas maraming direct bilirubin ang umiikot sa dugo at nakakarating sa kidneys, mas maraming direct bilirubin ang sasama sa ihi. Ito ang siyang magiging dahilan ng sobrang pagkadilaw ng ihi ng sanggol. Samantala, ang mga kemikal na dapat sanay kasama ng bilirubin sa pagdaloy mula atay papuntang bituka ay mananatili sa atay. At unti-unting sisirain ng mga kemikal na ito ang atay. Kapag ito ay nagtuloy-tuloy, ito ay magiging dahilan ng malala at permanenteng pagkasira ng atay na magiging dahilan para maging delikado ang buhay ng sanggol. Kapag nasira na ang atay ng sanggol, ang tanging lunas ay liver transplant lamang, kung saan ang atay ng sanggol na hindi gumagana ng maayos ay kailangang palitan ng
ng isang maayos na atay na galing sa ibang tao. Kaya ayaw nating humantong sa ganitong estado ang lagay ng sanggol. Kaya importante na maagang madiagnose ang biliary atresia. Ito ang dahilan kung bakit kapag 2 linggo na ang edad ng sanggol at siya ay naninilaw pa rin, kailangang magawa na siya ng mga tests para malaman ang dahilan ng matagal niyang paninilaw. Panglima, nagiging mas maputla ang kulay ng tae ng sanggol. Matatandaan natin na ang responsable sa kulay ng tae ay ang bilirubin. Kapag ang tae ng sanggol ay unti-unting nawawalan ng kulay, ito ay nangangahulugan na pakonti ng pakonti ang bilirubin na kasama sa tae ng sanggol. Ibig sabihin, ang bilirubin ay hindi makadaloy mula atay papuntang bituka, kaya hindi na ito nakakasama sa tae ng sanggol. Ito ay nangangahulugan na pati ang ibang kemikal na dapat sana ay dumadaloy din mula atay papuntang bituka ay hindi na rin nakakadaloy papuntang bituka. At ang mga kemikal na ito, kapag nanatili sa atay, ay makakasira ng atay. At ito ang nangyayari sa biliary atresia na, sabi nga natin, ay isang kondisyon na kung saan ay hindi tumubo ng maayos ang mga tubo mula atay papuntang bituka. Kaya, kapag ang tae ng sanggol ay paputla ng paputla ang kulay, kailangan ng magawa ng mga test ang sanggol para malaman kung bakit ito nangyayari. Para kung biliary atresia nga ang siyang dahilan, ay maoperahan na agad ang sanggol ng mas maaga para makadaloy ang mga kemikal galing sa atay papuntang bituka habang hindi pa sira ang atay ng sanggol. Mas maagang magawa ang operasyon, mas mabuti. Hindi yan kasi nakukuha sa gamot lang. Kailangan talaga ng operasyon para ang mga kemikal galing sa atay ay may dadaanan papuntang bituka. Narito ang mga larawan na pwedeng pagkumparahan ng kulay ng tae ng sanggol. Ito ang mga normal na kulay ng mga tae ng sanggol at kita natin ang madilaw o kaya ay maberdeng kulay nito. At ito naman ang mga larawan na nagpapakita ng mapuputlang kulay ng tae na nagpapahiwatig na kailangan ng imbestigahan ng sanggol sa posibilidad na siya ay mayroong biliary atresia. Kung ang inyong sanggol ay may taeng ganito kaputla ang kulay, gaya na makikita sa mga larawang ito, kailangan yung dalhin agad ang sanggol sa inyong pediatrician para siya ay magawan ng mga test ng mas maaga. Huwag nyo nang hintayin na maging sobrang putla ng tae. Konting pamumutla pa lang, ipa-check up nyo na sa doktor. Mas mabuti ang maging maagap at ligtas. Okay, ang mga pinag-usapan natin ay ang mga posibleng sanhi ng paninilaw ng isang sanggol at ang kanilang angkop na lunas. Kung kayo ay may mga tanong, pwede nyo itong isulat sa comment section sa baba para ito ay ating masagot. At kung meron naman kayong gustong imungkahi na paksa para sa ating mga susunod na video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like this video. At please share this video sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak na may mga sanggol sa bahay. Kung hindi nyo pa napapanood, inaanyayahan ko kayong panoorin ang aking mga naunang video tungkol sa pagmumuta ng sanggol, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng mga bata, drops man o syrup ang meron sa bahay. Meron akong shortcut na one-step formula na maaari ninyong magamit. At please subscribe sa channel na ito for more videos tungkol sa iba pang pediatric medical information at health tips na makakatulong sa pangangalaga ng mga bata. Thank you for watching and see you sa next video.